What's up mga kapatid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at dito sa video natin, another keyboard na naman mula kay Phanteks. Dahil nasabi kong mula ito kay Phanteks, for sure meron na kayong idea na kalidad, mura, at sure na sulit na sulit. Kaya sa mga Phanteks voice dyan or sa mga Phanteks user dyan, ito ang MaxFit 61 Frost Wireless. So bago tayo pumunta sa ating topic, baka gusto mo mag-step up ang yung live streaming setup. Yung tipong lahat animated, high quality, at ang pinaka-importante dito, it's copyright free. Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng content creators and streamers. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na themes na pwedeng bumagay sa yung live streaming layout. Nandito na lahat. Example, the webcam overlay with the labels, green screen webcam with the labels, at mga animated talking banner, animated overlays, at mga scene transition na pwede mag-improve para sa iyong live streaming. Meron na ring starting banner, pause banner, at ending banner. Kung gusto mo ng mga gaming profile, gaming background, gaming cover photo, gaming panels, lahat ay nandito sa Own.tv. Gusto mo rin ng mga emojis or mga subscription stickers, meron din dito sa Own.tv. So in short, lahat ng gusto mo na pwede mo magamit para tumaas or gumandang yung live streaming layout, nandyan na lahat sa Own.tv. Napakadali lang pumunta dyan guys. Makita nyo po yung link na lalabas dyan sa screen, www.own.gg/boss_Lucio. At once na meron kayo napili mga kapatid, bibigyan ko kayo ng napalupit na discount once na ginamit ninyo ang coupon code na Lucio. Automatic 50% off yan. Gumanda na ang yung live streaming setup, nakamura ka pa. So dalawang klase ang nirelease nito ni Phanteks. Isang MaxFit 61 Frost at MaxFit 61 Frost Wireless. So yung hawak natin ngayon, it's a wireless at dalawa din ang kulay na available nito. Meron itong kulay white at kulay black. Sa kulay black naman mga kapatid natin, baliktad lang guys yung combination ng kulay. So keycaps is black and then yung kanyang enter at yung kanyang escape, it's white. So ganun lang. Pero sa ilalim, parehas po na see-through. Yun nga lang, black yung isa. So sasabihin ko na agad kung magkano nyo to pwedeng mabili sa ating market. Ito ay nagkakalaga ng 3,000 pesos hanggang 3,600 pesos plus. Depende na lang yung guys kung non-wireless or wireless ang inyong kukunin. So ang tanong, sulit nga ba itong MaxFit 61 keyboard na to para sa kanyang price point? So yun ang ating mga gagawin dito sa video na to. Kaya kung ikaw ay bago dito sa ating channel, huwag mo namang kalimutan mag-like, share, and comment, subscribe para maging updated ka sa ating mga tech tips, streaming tips, or sa ating mga gaming idea tips. So MaxFit 61 Frost Wireless. So umpisa na natin sa kanyang form factor. Para sa kanyang weight, meron itong total na 566 grams without a cable. Para sa kanyang length, meron itong 294mm at sa kanyang width, meron naman itong 103mm. Para naman sa kanyang top material na ginamit dito, ito ay made on ABS plastic. So meron siyang total na 61 keys. That's why tinawag itong MaxFit 61. Isa pa sa maganda na dito na ganyan ang presyo, ito ay naka-double injection keycaps na. So hindi nila ito ginamitan guys ng ordinary na keycaps, okay? Para sa akin, it's a good point na agad pagdating sa isang budget mechanical keyboard. So like what I said kanina, meron ng naunang release si Phanteks na MaxFit 61. Pero guys, yun yung mga naunang version. Ngayon guys, isa sa mga nabago dito sa MaxFit 61 Frost, it's meron na siyang tri-connection. So meron siyang 2.4 GHz dongle connection, wired connectivity, at syempre, a Bluetooth 5.0 connectivity. Yun nga lang, nakaseparate na naman po yung dongle dito. Kaya pag nawala mo to, I'm not sure kung magagamit mo pa yung kanyang 2.4 GHz dongle. Dati ko pa sinasabi na pagdating sa mechanical keyboard, big factor para sa akin, this is my own opinion, kung ang sariling dongle ng components na yon, meron siyang sariling slot. Kahit dito lang sa ilalim, di ba? Napakalaking bagay na nun na hindi mawala ang dongle ng iyong peripherals, di ba? If tama ako, comment down below. So same pa rin sa naunang version ng MaxFit 61, ito ay hot swappable pa rin. So pwede mo tong palitan ng mga gusto-gusto mo o mga paborito mo mga switches na po pwede mo mabili sa market. Siyempre, also the keycaps, pwede mo rin palitan. Pero ang isa sa mga pinaka-in-upgrade dito ni Phanteks,
ito ngayon is naka-south facing RGB na. So sa naunang version ng MaxFit 61, it's naka-north facing pa yon, or yung nasa ibabaw yung kanyang RGB. So para sa akin, very plus point dahil mas maganda ang RGB illumination pag ito ay naka-south facing. Lalong-lalo na kung pogi yung keycaps mo. So pagdating sa kanyang ilalim guys, syempre hindi mawawala dito yung rubber feet. Pero mga kapatid, like what I said, this is a see-through ABS plastic. So means ng see-through guys, kitang-kita natin yung kanyang laman loob. And as you can see guys, kulay itim yung nakikita nyo sa loob dahil ito ay mga kapatid, naka-semi mods na. Kumbaga, kung wala ka pang idea sa pagdating sa mga pagsisetup ng mga mechanical keyboard, itong MaxFit 61 ay marerecommend ko na sa'yo dahil ito ay naka-setup na ng bahagya or naka-mid mods na siya pagdating sa typing sound test. So pagdating sa kanya mga stabilizer, ito ay naka-preloop na rin. Kaya wala ka na talagang masasabi. So may dalawang switches ito once na bilhin nyo tong MaxFit Frost Wireless. Ito ay merong blue at red switches. Pero like what I said, ito ay hot swappable. Pwede nyo tong palitan ng mga gusto nyong switches. So dahil ito naka-preloop na at yung gamit nating switches dito is sa red switches at yung gamit nating keycaps dito is double injection na medyo hahabol na sa PBT at meron na rin siya mga foam sa loob. So pakinggan natin yung kanyang typing sound test. Isa pa sa maganda dito sa MaxFit 61 ay meron siyang dedicated software na pwede mong i-download sa website ni Fantech. Ito yung Fantech Core. So dito syempre guys, sa main pwede nyo tong kontrolin, fully customizable or mag-personalize guys pagdating sa inyong mga keys. So nasa sa inyo na lang kung anong gusto nyong ipalit, pwede kayo maglagay ng macro, media, or whatsoever guys, pwede nyong kalikutin to. And pagdating sa kanyang lighting guys, meron din control ito using the software. Pagdating sa macro, syempre guys, pwede rin kayo mag-set dito ng iba't ibang klaseng macro. And pagdating sa kanyang support, mabilis at maganda dito ang devs ni Fantech. Mabilis sila magkaroon ng mga update pag may mga bugs yung kanilang mga software guys na aayos agad. And yung last dito guys, it's yung kanyang Magic FN keys or yung Magic Function keys na po pwede mong maayos sa kanyang software guys. Okay, just a simple mga kapatid natin na malilipat lang guys dito yung FN keys dito sa kanyang tab. That's it. And then pwede nyo na i-customize yun. Nasa sa inyo na, depende sa preferred niyo or kung saan kayo sanay. And by the way guys ha, pwede rin to pagdating sa gaming. Hindi lang productivity or typing dahil meron din itong 1000 Hz polling rate. Ngayon, para sa kanyang price range na 3,000 to 3,600, depende na lang kung non-wireless or wireless ang inyong kukunin. Pagdating dito sa MaxFit 61 Frost model, worth it nga ba siya? So bago ko sabihin yung aking opinion, pwede ka mag-comment dyan sa baba kung meron ka na nakitang mga mali or kung may nakita ka ng sulit para dito sa MaxFit 61. So ito yung aking own opinion. So first mga kapatid natin, para sa akin, sasabihin ko na agad sa kanyang price range, worth it na to. Para sa mga hindi pa sanay or bihasa pagdating sa mechanical keyboard, pero naghahanap ka ng starting keyboard para talaga masabi mo na ano ba nga meron sa mga mechanical keyboard enthusiast. Para sa akin, this MaxFit 61 pwede mo makonsider para sa starting mechanical keyboard mo. Unang-una guys, pagdating sa kanyang budget, ito ay naka-free mods na. Pre-lube mga kapatid natin at maganda na yung switches. Although medyo bitin pa siya para sa mga masiselan na sa mga click guys, pero kung ikaw ay beginner, pwede na itong MaxFit 61. Pagdating naman sa kanyang keycaps, kung hindi ka ganong kaselan, para sa akin, napaka-pogi na ng ginawa dito ni Fantech. Double injection na medyo didikit na sa PBT plastic at napakaganda ng mga characters guys. Hindi siya medyo annoying, napaka-minimal. Kung medyo mahilig ka sa malinis na setup, this MaxFit 61 White mga kapatid natin is good for you. And pagdating naman sa mga usong-usong mga mechanical keyboard ngayon, usong-uso na yung mga see-through pagdating sa kanilang mga plastic base. Okay, ito'y see-through na rin at kung mahilig ka sa RGB, this MaxFit 61 ay pauulanan ka ng RGB illumination, okay? And then, plus mo pang naka-south facing yung kanyang mga RGB. And para sa kanyang price point ha, ito ay naka-tri-mode connection ha. Kaya kung maayaw mo ng mga wires, all-in-one na itong MaxFit 61. So, compact na, napakagaan, pogi, wala ka na masyadong ayusin. So, pwede na siya para sa kanyang price range. So, para sa akin, kung
So para sa akin, kung gusto mo pa mag-level up itong MaxFit 61, medyo konting mods lang, dagdag pa ng mga sound absorption, ng mga foam, and then mga tape mods, mga kapatid natin, and onting mga lube pa pagdating sa switches, and syempre palitan ko siya ng mga entry level na switches like the Ako. Goods na itong MaxFit 61. So yun lang mga kapatid natin. Maraming salamat sa lahat ng mga tumapos nitong video na to. Again, ito ang bagong mechanical keyboard ngayon ni Funtech, ang MaxFit 61 Frost at ang Frost Wireless. Pwede nyo itong bilhin guys. Ilalagay ko na po sa description box dyan sa baba para hindi na kayo maligaw. At syempre gusto kong pasalamatan si Funtech sa patuloy na pagsuporta dito sa ating channel para padala ng mga bago nilang innovation pagdating sa ating mga peripherals. Kaya kung ikaw ay gusto mo maging updated sa lahat pa ng ating i-unbox, tech tips, streaming tips, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!